Ayan guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So, how are you all? So, today's video ay mag-unboxing po tayo ng tripod. Char! Kasi wala akong tripod. Nasira yung dalawang tripod ko na mga mura. Mura lang yun guys. Kaya madali din siyang masira. So, pag mura, wala. Madali lang. Sira. So, today's video ay umorder ulit ako nasa Shopee ng tripod kasi wala akong tripod. Nilagay ko lang yung cellphone ko dyan. Pinasandig ko lang dyan. So, mag-unboxing po tayo. Galing ulit ito sa Shopee. So, it's a Yunting. It's Yunting. I don't know. Pero mas meron daw itong remote. So sana maganda ito. Kasi wala talaga akong magamit na tripod. Kaya, so paano na yung mga vlog natin? Char! Kunyari vlog. Char! Feeling vlogger. Charot! So, tulungan niyo akong i-unbox to guys. At ano na rin, i-review natin. Char! Parang true lalo. So guys, nilakasan ko yung boses ko kasi yung background, ang background kay marinig nyo ang lakas ng ulan. Grabe ang ulan dito sa aming bukid. Mga buong January. So ano ngayon? January 16 or 17. So simula nung New Year, palaging umuulan dito sa aming probinsya. Kaya grabe ang putik. Parang nagmimidyas na ako ng putik pag pumapasok sa trabaho. So narinig nyo, ewan ko kung narinig nyo yung boses ko, pero ang lakas ng ulan. So parang ano kayo mangyayari sa video na ito? Oy, na malakas pa ng ulan, wait lang. Kaya mas lalong lumakas eh. So guys, back again. Bahala na medyo maingay yung ulan, pero pagpatuloy ko tong video na to, bahala na kayo dyan. Or lagyan ko na lang ito ng music para lang may ma-i-upload. So, i-unbox na natin ito guys. Tadadang! So, last time ko na vlog, may nagbigay sa atin ng ring light. Hindi ko pa siya na-install. Na-install. Oo. Na-install bang tawag niyan? Hindi ko pa siya na set up. Dahil balak ko mag-vlog din doon. Yun na, para may i-upload tayo sa ating channel. Maingay talaga ang ulan guys. Kaya medyo malakas talaga yung boses ko. Madilim ang kalangitan. Grabe ang lakas ng ulan. Nagbaha. I'm sure magbaha na naman dito sa aming bukid. Lagi na lang nagbaha dito. Shout out nga pala sa lahat na nagpa-member sa akin. Maraming salamat kahit hindi nyo marinig dahil napakalakas ng ulan. God bless you all. God bless your channel too. Shout out sa lahat ng mga sumuporta dyan. Sa lahat ng team, Premier. Salamat po sa inyong lahat. I love you all. So, ayan guys. Tadang! Ito po ang itsura. Since nag-front camera ako, hindi mabasa yung thing. Sana maganda ito. Para na bang nayuyupi yung pag-deliver. Kawawa naman yung nag-deliver. Ang dami niyang dala. Tapos, ma'am, sabi niya, ma'am, picturean ko ikaw para daw proof of purchase. Tara!
So, pumusing ako talaga ng ganyan. Ay! Char! Ayan, guys! Ayan, guys! Ayan, guys! Teng-teng! Wow! May bag pa talaga sila. Ganyan. Ganyan ang peg. Para tayong engineer. Charot! So, may ganyan sila. At nahulog yung ganito, guys. Hala! Paano ito i-install? Hindi ako marunong. Yung phone holder yata to. So, guys, i-open natin. Ayan. Wow! Wala ito siya, guys. Ito ang mukha niya. Ang mukha niya. Ito ang itsura niya. May paganyan siya na effect. Yan. Tapos, ayan. Wow! Maganda siya. Mura lang siya, guys. Galing Shopee. So, may remote din siya. At, nandito yung charger ng remote niya. So, nandito yung remote. Ito yung remote niya. Maganda siya. Sana maganda. Hindi ito mabilis malobat. I-on natin. Yan. Kumikidlat-kidlat ang iyong pagmamahal. Char! So, parang mas solid to sa last time na nabili ko. Pero, yung last time, kasi, ayun, nilaro na ng mga pamangkin ko, ano siya, mura lang siya, mga 100 plus lang. So, pero matagal ko din yung ginamit. Pero ito, parang mas solid siya. Kasi, ganyan yung itsura niya. Ito, 300 plus lang to. Para lang may stand talaga ako. Grabe, ang lakas ng ulan. Sorry guys, sorry, medyo maingay talaga background ko. So, lalakasan ko ulit yung boses ko kasi ipagpatuloy ko na lang to kasi nasimulan ko na. Char! Dapat lahat ng simulan ipapagpatuloy, di ba? Char! So, ito, HVCT 5208 mobile phone tripod, camera tripod. The Bluetooth shutter for iPhone, ISO, and Android 4.3 or newer new mobile phones. So, ganito siya, guys. So, ito siya. It's Yunting. Sana solid to. Kasing solid ng relasyon nyo. Char! So, ganito siya. Medyo mataas siya, pero yung camera ko, hindi ko na ma-focus kasi nakaupo ako. Medyo mataas siya. Pero sana nga lang, guys. Ito, mahaba siya. Mahaba. Sobra haba. I love it! I love it! Kasi worth it na siya sa presyo na. Kasi kung mura, so hindi ka naman talaga mag-expect ng high quality. Kasi mura lang siya. Pero kung medyo mahal-mahal, so mag-expect ka talaga ng medyo high quality din. Pero so far, itong nabili ko ngayon is maganda for me. So sakto lang siya sa ating mga sa akin na small YouTuber. Char! Kung maka-small YouTuber, parang nagsweldo na, hindi pa naman na tanggap yung pin ko. Speaking of pin, ambot, sa una lang. Ma-demonetize siguro ako. So ito na nga siya, guys. Hindi ko alam kung, nasaan ba yun? Hindi ko alam kung paano i-install ito. Kuya, paano ba ito i-install? Saan ito ilalagay? Ay, ito pala. Ito siya, guys. Ayan. Kunin yata to, no? Kunin ba to? Naiwan ko kung kunin ba to. Ay, hindi yata kunin. Ito dito yata ipasok. Dapat ipasok sa loob, hindi ipasok sa labas. Char! Paano ba to, oy? Dito? Hala, ang sikip ng niya. Ng buho niya. Virgin na virgin. No. Paskot. Ang ingay talaga ng ulan, guys. Ayan! Napapasok na siya. Umikot-ikot. Ayun. O, see? See the difference? Char. Ayan, guys. So, mukhang solid naman ito. Solid ba? Pero, maganda siya. Kahit mura lang, no? Ayan. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda-ganda. So guys, ilagay natin, i-try natin lagyan ng cellphone. So ayan, i-try natin lagyan ng cellphone. Ganito lang siya.
Ay, hindi pa. Hindi pa pasok. Guys, salamat sa inyong panonood sa walang kwentang video ulit. Kaya, ayan oh. Papasensyahan nyo na si Hangal Girl sa Kabukiran. Ayan guys, oh si Char. Salamat self. Walang nagregalo. So, ayan guys, may tripod na ako. Mag-selfie na ako. Char! Ayan. Maganda siya at mahaba. Gusto ko talaga yung mga mahaba. Char! So, pasensya nyo na, wala akong suklay. Kasi, ninakaw yung suklay ko. Nag-post ako sa Facebook. Kahit ano na lang mga pinagsasabi ko, uy. So guys, ang review is finished. Charot. Mag-exam na tayo. Kasi hala, sira na yata ito. Ayan. O see, very solid siya guys. Tsaka yung charger ng remote niya, ito yon. So ito yung remote control. So i-testing din natin para ano talaga, whole package. So ayan guys, nilagay na natin yung remote niya. Try natin lagay dito sa power bank kung mag-charge ba. Ayan, nag-charge siya. O see, maayos siya yung, iwan ko lang kung ma-detect ko sa cellphone. Kung i-detect ko ba? So, medyo wala nang kwenta-kwenta tong video na to eh. Basta ma-charge siya, fights na yon. Okay na yon. So, malakas pa rin ba boses ko kasi you know, ulan pa rin dito sa amin. And then, wait lang. And then, that's it guys. Thank you for watching. Natapos ko rin ang pag-unboxing ng aking tripod. Murang tripod. At para lang gid may magamit ako. Kasi nasira. Sabi ko nga, paulit-ulit. Sabi ko nga, nasira yung mura kong tripod nga tag 90 plus lang yata. Yun. So, thank you guys for watching. Pasensya na kayo sa maingay na background, may manok, may ulan, may mga boses ng bata, at lahat-lahat, pasensya na kayo. Tapos, kagigising ko lang, wala akong nag-vlog ako agad kasi magsisimba ako mamaya. So guys, thank you all. Thank you to all my members in my channel. Please, if you like my video, kahit hindi nyo ma-like, please join my channel and click the join button there in the Hangal Girl, tapos my join button. Baka naman. Char. So thank you. Hindi ko na, baka next vlog ma-shoutout ko lahat ng members kasi hindi ko ma-shoutout lahat, hindi ko na lista. Pero nagpapasalamat talaga ako at hindi rin ako. Basta lahat, salamat sa inyong panonood sa mga walang kwentang mga video. Salamat guys, God bless you all. God bless your channel. God bless you. So again, kanina pa ako nagte-thank you. So again, thank you for watching. Please subscribe my channel and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye for now. See ya. Bye guys. 君の虜になってしまえばきっと